Matagal ko ng pangarap makita ang Northern Lights at mapuntahan ang isa sa pinakamalayong human settlement sa buong mundo malapit sa North Pole. So this year, nung nakatapos ako ng back-to-back na pelikula at nakahanap ng time at sapat na pondo, I finally decided to go for it, putting into action my new mindset in life, to stop living in fear and instead live your life doing what you love. And what I love aside from writing and making films? Exploring the world. Nagsimula ako sa Oslo, ang capital ng Norway, para magkaroon ng basic orientation sa Norwegian culture at maka-adjust ang katawan sa lamig ng winter season. Doon, nakakita ako ng mga hubad na estatwa, nakadaong sa almost deserted na isla, at nakatikim ng reindeer meat for the first time in my life. Mula Oslo, lumipad ako pa norte sa Tromsø, ang tinatawag na gateway to the Arctic. At dahil pasok siya sa Arctic Circle, doon ako umasa ng malala na makakita ng Northern Lights in person sa unang pagkakataon. Bumiyahe pa ako by land sa mga karating ng isla just to increase my odds. Mula sa munting Arctic island ng Somaroy, kung saan nakasingit pa ako ng swimming sa napakalabig na tubig ng Norwegian Sea, hanggang sa mahangin na isla ng Kuvaloya, kasama ang isang grupo ng British Aurora Chasers. Pero alam nyo kung ano yung pinaka-highlight ng bakasyon ko? Ang Svalbard Archipelago, especially ang Longyearbyen. Ang tinaguri ang pinakahilagang permanent human settlement sa buong mundo, with a population of only 2,500 people. Promise, isearch nyo sa mapa yung Longyearbyen para makita kung gaano siya kalayo. Wala ni isang puno, nagyayelong disyerto, polar bear territory. Pakiramdam ko nasa ibang planeta ako. Pero akalain mo yun, kahit ibang planeta, meron pa ring Pinoy. Pagkatapos ng Arctic adventure, nag-overnight ferry ako papunta sa Copenhagen, ang kabisera ng isa sa happiest countries on earth. Bustling city streets, matatandang palasyo at kastilyo, at isang rebelding komunidad kung saan meron silang sariling rules. Nakasingit pa ako ng isang day trip sa Sweden. Nonetheless, Copenhagen ang perfect ending sa 18-day vacation ko. This is my journey across the Arctic and beyond. Majestic fjords, aurora hunts, vast tundras under snowy skies, and the vibrance of 2 Scandinavian capitals. Join me in reliving my adventure. Follow me for the full episodes. Coming soon.